Higit 200 vintage bombs ang na-recover sa isang construction site sa Antipolo, Rizal. Ayon sa pulisya, nakatanggap sila ng tawag na may nahukay o manong tila mga lumang bakal sa isang ginagawang bahay sa loob ng isang subdivision. Natagpuan din ng libo-libong lumang mga bala at ginamit daw ang mga ito ng mga Hapon noong World War II. Kahit luma na'y mapanganib pa rin daw mga ito at posible pa rin sumabog. Nakatakdang i-dispose sa mga nahukay na vintage bombs. Mga kapatid, Julius Babaw po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.